What's up mga Jojo? Kauban na ka naman si Vic dito. John Lloyd. DJ Heart Idol. Grabe ka idol. Og si Boy. Banat. Sayang, wasa. Ikaw siyempre kung bago pa naman sana, kalimutan mo na siya. Ano ba gagawin siya? What's up, Serrano? Tama yung Apollo. Palo. Mr. Jojo. Sabi niya idol. What's up mga idol? Right. What's up mga ka-Jojo? What's up mga ka-Jojo? This is Barak TV. Kini mag-rap sa aming kadalian eh, wala pa yung kakuanan eh ba? Wala pa yung karapan eh ba? Ay na po, Vic Iskatan ni kay John Lloyd na Joshua Garcia Katnil ko labot na kuan. Baka sila dira kasi kay importante ko ang buwag sa Importante wala sila na bola ni April Care. Mga trending kay kuan. Apa yung sa part talk? Sige. Part of Vic Iskatan dia dapat yun ay mag-royal loyal ta. Oh, dito to sundo si litahan ni nanay tong naong loyal. Mga loyal. Yung ay itong mag-uan, tingnan ka si Goto kung sulod sa yapon ni Rostom. Oh. Seryoso ra ba ni kay drama ra ba ni no? Ako lang advice ninyo no, mga madsi o badsi, ayaw magsundog ni Bibi Gandang Hari. Mo man to hinungdan gyud nga bulag sila kay gusto ni Daniel nga tawagis gud. Pwede mo. Insik mag-shoot. Insik daw tiwas. Ikaw na kwento tiwas eh. Istorya na di hard. Saan pa na ako istorya ate? Ako, rata ba na istorya? Lokin ako negosyo. Wala lang yun. Kulera. Ready, one, two. Posible na Uy, siya tayo. Paano ah? Kunti lang na mensahe. Tagalog ba tayo o Bisaya tayo? Bisaya tayo. Salamat ko rin sa Davao. Pero sa tinuod lang, wala lagi chicks ron. Kasi ito na mga na-chicks yan. Ay, why problema na? Salamat mga idol. Okay.